Okay. Ang orasan natin mga suki sa mga kababayan sa gabing ito, alas 6:41 na po mga kababayan, no? Okay, sabi po, ni Kakali Makabalang takot daw siya mga suki mga bayan, no? Okay. Dahil po rito sa COVID ito mga suki mga bayan, no? Sana ba yung post ni ni Kakali Makabalang? Sandali na, sana ba yun? Okay. Medyo kinabahan siya dito sa COVID ito mga kababayan, no? Sana ba yun? Okay. Hanapin natin ang post niya. Okay. Wala po ang post ni Ali Makabalang mga suki mabanda. Okay. Basta takot siya. Dito po sa COVID dito mga kababayan, no? Okay, medyo sa kung matagal ito ay medyo kuwan, no? Okay, sabi niya nasa bahay lang siya daw. Okay, nasa bahay lang siya. Okay, stay at home amid the COVID pandemic, but I fear losing income from outdoor media, works for my family to eat, even pandesal mga kababayan. Kung mga baka ali, ay sobra din ako mga kababayan, no? Okay, kung araw-araw na lang tayo dito sa ating mag-confine, paano tayo maka-income Ali Makabalang? Okay. Kung mangamba ka, okay, kung natakot ka, ganun din ang kalagayan ko ngayon na Ali. Okay? Kasi parehas na tayo may edad dito sa trabaho ito. Ganun din. Talagang medyo pangamba rin. Okay. Medyo may halong takot din mga suki maban. Hindi takot sa kwan, pero takot na wala tayong pagkatitanali. Okay? So, yun po ang problema namin. Parehas po ni Kakali Makabalang, no? Okay. So, ang petsa pala ngayon, yung kalimutan ko, 24 po ng Marso 2020. Okay? Taga mga Bangsamoro, huwag kayo mag-alala. Okay, dami po ang food pack. Okay, para i-distribute po sa inyo mga suki mabayan, no? Yung mga identified ay yung nangangailangan po ng tulong mga kababayan, no? Okay, nakita natin sa saan ba ito? Sa farm compound, yung mga truck, bigas, pati pagkain po, dala nila. Attorney Nagib sila Rimbo, nariyan na po sa mga bus. Ayan. Nandiyan na po sa mga truck. Hindi bus, mga truck, mga suki babayan, no? O, nakita natin sa C1 130 ay binaba po yung mga tulong po sa bar mga suki babayan, no? Pati mga gamot ay nakikita natin sa pamagitan po ng post nila sa Facebook mga kababayan, no? Okay, so medyo mapanatag ang ating mga taga-farm. Okay, ako ay medyo natakot lang, no? Okay, kung walang patuloy ito ang kagaw ito na hindi mahinto, nawala tayo, hindi tayo makalakad pa mga kababayan, no? Okay, confine lang sa atin mga kung saan tayo nakabase sa newsroom. Ibig sabihin
mga kababayan. Okay, ang update po sa itong COVID sa ating bansa, no? Okay, may confirm bago naman mga suki, mga kababayan, no? Okay, pinost nito ng PIA 12 mga suki, kababayan, no? Okay, ayan, nasaan ba yun? Okay, may confirm 90 naman. Additional po mga kababayan, na additional naman ng itong COVID. Okay, COVID-19 mga suki kababayan, meron na new cases ay 90 shampoo. Okay, ang new recoveries ay dalawa. Okay, ang ano ito? Ang naka-recover 20. Pero ang malungkot, meron naman dalawa po ay disease, namatay mga suki mabayan, no? Total na from 32 to 35 mga suki mabayan, no? Tsaka increase ito. Ang kabuhan mga suki mabayan, no? Ang kabuhan ay 500, okay, 52 cases po ng COVID mga kababayan, na. So yan po ang latest update po sa ating bansa sa COVID-19 ay okay, hindi ito fake news. Okay, galing ito sa PIA Region 2, itong figure itong mga suki kababayan, na. Okay, so yan po ang latest update nakuha natin po mga kababayan sa araw nito, no? From time to time i-update natin po mga kababayan natin yung po nakikinig sa ating po programa mga kababayan, no? Okay, yung mga mayors lagi nakikinig sa atin. Okay, update, dapat ma-update kayo mga kababayan sa itong COVID-19. Bakit nagkaganon? Okay, ayan. Umalis yun mga kababayan. Bakit ang aking platform ay natakpan? Okay, sandali lang. Okay. Ito. Okay, sunod na balita natin itong si board member na to sa Ripondin Tukaw Pimastura, CPA, ay ready na po ang kanyang
ah, itong mga pagkain po, food packing, ay nakasako na ba ito? Para po i-distribute sa kanyang, ano ba ito? District 1, no? Okay, sa kanyang constituente mga suti mabayan, no? Okay, itong si Dato sa Ripudinto, Kaupi Mastura, mga kababayan. O, dito naka-display ang kanyang, okay, hindi na tumba, ang kanyang pamigay po ng mga pagkain, no? Okay. Ayan, ready for repacking. Okay, kasalukuyan po ay nating inihanda ang food pack sa ating ipamamahagi, inshallah, sa mga kababayan natin nangangailangan at hindi makapaghanap buhay dahil sa community quarantine. Okay, magtulungan po tayo. Okay, manalangin at samang-samang labanan po na ang COVID-19. May Allah protect us all, inshallah. Okay, dato sorry po din to Kaupi Mastura CPA, no? Okay, iyan ang galing po kay Dato Saripudin Mastura Tuka Mastura, no? Okay. So, ganun mga leader. Okay, ganun mga pinuno natin ay sana po ay paratikan yan. Kung mga ganito mayroon mga crisis, mga kababayan, no? Huwag magpapaya, ay tulungan po ang mga kababayan natin, no? Okay. Para hindi sila mahirapan, mga kababayan, no? Okay, sandali lang. Okay. Okay, 9 minutes. Okay, 9 minutes pass. Ang biyanan po ng anak ata ito ni youngest son po ng leader, no, supreme leader ng Iran, no? Okay, si Ayatollah Ali Khamenei, 9 minutes pass, no?
Okay, namatay po ang mother-in-law ng the youngest son of Supreme Leader po ng Iran, Supreme Leader Ayatollah Ali Khomeini. Yan po ang latest balita mga kababayan, no? Okay. Natamaan po ng COVID-19, no? So, ganun po kaseryoso ang COVID, mga kababayan, no? Ayan. Hindi biro. Ayan. Oh, hindi po biro ang COVID, no? Okay, walang pinipili talaga itong COVID. Ayan. Kalimutan ng lahat, birthday po ngayon ni kaibigan natin, kasama natin mga sukimabayan, itong si Hilmar Lau, no? Okay, Hilmar Lau. Okay, happy birthday. Okay, Sir Hilmar Lau, mga sukimabayan, no? Head ng communication po ng speaker po ni Ali Pangalian Balindong. Birthday niya ata ngayon mga sukimabayan, no? Okay, so ayan, ay binabati natin sa karon, hindi natin kung ilang taon na siya, basta binabati na lang natin happy birthday Mr. Hilmar Lau, Lau, mga tagapakinig natin, na? Okay, so ang saya niyan pagkasta kasi pag mga araw ng kapanganakan natin ay napakasaya mga kababayan, no? Ayan. Okay, punta tayo sa US. Okay. Itong problema po, okay. Ano ba po the right pronunciation? Is Schumer? Okay, Schumer o okay. Ang pronunciation ito ng tao ito mga sukimabayan, no? Okay. Ayan. Ano ito? Itong bailout daw. Scholar take issue with the corporate bailout in coronavirus stimulus bill. Okay. Meron nata pinasa po ang House Speaker, no? Nancy Pelosi, and then hinadlangan po ng majority sa Senate po ng GOP, Republican, mga kababayan, no? Si McConnell. Okay, McConnell ba yun? Okay, leader po ng GOP sa House of Senate, mga kababayan, no? Okay, ano na kayo pagkasunduan nila tungkol dito, mga kababayan, no? Ayan. Okay. Pakinggan natin, sinabi po ni Senator leader ng Minority Floor Leader ng Minority Leader po ng Democrats naman sa US, mga kababayan, no? Pakinggan natin ito. Okay. We've been working on a few outstanding issues that are no surprise to everyone. From the very beginning, Democrats have insisted on a Marshall Plan for our medical system. More money for hospitals, community health centers, nursing homes, and urgent medical supplies like gloves and masks, ICU beds, testing kits, ventilators, and PPE. Since our negotiations, the numbers have gone up dramatically because the hospitals, our healthcare workers, need the help. We're fighting hard and making progress for funding for state and local governments. They're propping up local healthcare networks virtually on their own. Their revenues are dramatically declining,
Many towns and villages across America, the smaller ones in particular, might be going broke pretty soon if we do nothing. If we can help the big corporations, we can help our local towns and villages, taxpayers they represent. On unemployment insurance, the bill has moved in the direction we've outlined. The original bill had the unexpanded employment benefits last only 3 months. We need to make it longer because the dislocation caused by this crisis will not be over in 90 days, and people who lose their jobs need help. But it says to every American who loses his or her job, the Democratic is now in the bill. You will get your full pay from the federal government. You can be furloughed by your employer. That means you'll keep your benefits, health and otherwise. And it means that you'll be able to come back as you had to leave and can reassemble itself quickly after, God willing, this crisis ends. The bill still includes something that most Americans don't want to see. Large corporate bailouts with almost no attached. Maybe the majority leader thinks it's unfair to ask protections for workers and labor to companies that are getting hundreds of billions of dollars. We think it's very fair to ask for those. Those are not extraneous issues. That is a wish list for workers, nobody else. And so we are looking for protection. We're looking for oversight. If this federal government's making a big loan to someone, to a big company, we ought to know it and know the details immediately. The bill that was put on the floor by the Republican leader said no one would know those loans for 6 months at least. And in those so-called bailouts, we need to protect workers, the workers those industries employ. We've been guided by one plan, Workers First. That's the name of our proposal. The bill needs to reflect that priority. Ayan ang si Senator Chuck Schumer ba yan ang pronunciation niya? O Summer? Bahala na po mga sukimabayan, no? Okay. Ayan. So, yan po ang problema nila sa Amerika, mga sukimabayan, no? Okay, binabantayan natin po mga suki, mga bayan itong mga pagkain, no? Okay, 1,000 out of 2,000 plus sa price para sa mamamayang ng Simunol Tawi-Tawi. Okay, ay dumating na at bayan, nag-asahan po natin baka sa sunod na araw kami po ay kakatuksan yung mga tahanan para maipamigay ang mga ito. Okay, inshallah. Murah-murahan ni pata kita maaramala. Okay, salitang okay, no, tawi-tawi, pata kita bi. Okay, tawi-tawian na language. Okay, pata kita bi maaramala, magdi kayo maka magtabang. Tabang magapakosog amal, magkasilasa, okay, maon Simunol Municipality. Okay, maraming bigas, no? Tinitingnan ko mga suking mga bayan ang kanilang relief pagkain sa Simunol, no? Ayan.
So, ang orasan na natin, alas 7:06. Okay, sandali lang. Okay, dito po sa kay Dato Samim Biruan Mastura, Mayor ng Sultan Kudarat Municipality, no? Okay, may paliwanag dito alinsunod sa itinalagang provision ng provincial government kaugnay ng COVID-19 na nagtakda ng panibagong curfew hours ang Sultan Kudarat kaugnay sa patupad natin na enhanced community quarantine and barangay quarantine. Okay, mula po sa naunang direksyon na nagtatakda, okay, ng 6 na oras magmula hindi, mali po. Okay, nagtatakda ng magmula alas 6 ng hapon hanggang alas 5 ng umaga. Yun ang correct, no? Okay, may curfew magmula alas 6 ng hapon, okay, ng gabi, hanggang alas 5 ng umaga. Curfew hours, ito po ay binago. Tumutugon sa ngayon sa alas 9 ng gabi, patungo po alas 5. Curfew hours na itinakda ng provincial government sa lahat ng bayang sakop ng Maguindanao. Ayan. Umapela din po ako sa inyo na kung hindi ninyo naman ang kinakailangan lumabas, manatili na lamang po, okay, tama naman, sa bahay, sa loob ng bahay, no? Manatili na lamang po kayo sa inyong mga tahanan kahit hindi oras ng curfew. Mas safe pa yun. Lagi po natin, okay, panatilihing malinis ang ating katawan at kapaligiran at tumugon sa social distancing na ipinapayo ng gobyerno upang maiwasan po ang paglaganap ng COVID-19. Okay, hinihingi po ang inyong kooperasyon at tulong, mga kababayan, no? So, yan po ang advice po ng mayor po ng Sultan Kudarat, no? Municipality ng Maguindanao. Okay, oldest Saudi man died at the age of 120, no?
nag-iwan po ng kanyang mga ng kanyang mga descendant. Umabot po ng 471, no? Itong pinakamatandang Saudi citizen, no? Okay, basahin natin ang kasaysayan, human interest, the life of expectancy. The life of expectancy rate of Saudi Arabia is at the 96th rank among other nations of the world. Okay, it's exhibit around 75 years on average. However, there are few cases where people across 100 years of their life. Okay, as one of them is Sheikh Awad bin Abdulaziz Al-Saidi. Okay, mga ano ito, no? Okay, mga linya po ng mga Saud. Okay, his eldest son is 98 years old. He did not only cross century but died at the age of 120 years. Okay, not tibay. He was stated as the oldest Saudi man before his death. At the time when he passed away, his eldest son was also 98 years old. His eldest grandson was 65 years old, no? Sunod-sunod na. Grabe itong tao ito, no? Okay, and his youngest son was 22 years old, no? Ibig sabihin, makaanak pa kahit matanda, no? Okay. Ibig sabihin, may anak pa sa ate, ganun ang edad niya. At the age of 120, kaya pa po ay gumawa po ng anak. Okay. Sheikh Awad bin Abdulaziz Al-Saidi was born in 1893 and could live in a different centuries. He spent 7 years in the 19th century and then entered in the 20th century and for a lifespan of 100 years. Very amazing, mga sumaban, no? Okay. Ayan. A 96 years old lady is selling her house and they are to find something incredible inside, no? Obviously, like everyone who was not sure, nasaan na yun, no? Okay. Okay. Nasaan na yung news niya, mga kababayan, no? Okay. Dito kasunod. Obviously, like everyone, he was not sure about his long life, but he lived it happily. Not only this, he successfully crossed the 20th century and entered the 21st century with new generation. He left behind 471 children. Ilang asawa kayo ito, mga kababayan, no? Karaming anak, no? Reportedly, and by all authentic sources, he was the oldest man in Saudi Arabia who could live for 3 different centuries. The family of 3 of this oldest man is very interesting. He was 24 children comprising son and daughter. Okay, the chains of his grandchildren is very long and comprised of 447 children. So it's a huge family line, make him a famous person who is the only root of this huge and gigantic family tree. Okay, not only the age of his oldest man is a surprising fact for everyone, but there are numerous other things which sound like amazing. Sheikh Awadi, okay, Sheikh Awad had been an active man throughout his life. He lived a life full of energy. He had a good repute among his social circle, no?
Okay, people gave a remarkable comment about Sheikh Awad, about his personality and character. He was affectionate to everyone and he was proud of his gigantic family members. Until the last day of his life, he remained intact with his family and social circle and led a life in a meaningful way. People normally feel disappointed after their 70s or 80s and wait for their death to come. But this man never took even a single moment for granted. Maybe he was the reason who could make him make an exceptional life expectancy record for Saudi Arabia. His major hobbies were to make meaningful dialogue with his acquaintance and friend. Yun po ang technique ng matanda ito, no? Ayan. Grabe, no? Malaking kasaysayan po. So, 471 children, no? Ang progeny niya. Okay, mga apo na kaya, mga apo sa tud. Ang pinaka batang anak niya at the age of 22, no? Ayan. Okay, nakahanda po ang BAM government mamigay po ng mass relief aid to a resident affected by COVID-19 crisis. Okay, Cotabato City, napakaraming bigas nakita natin. Okay, Cotabato City resident of the Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. BAM will receive relief aid to caution the adverse effects of the coronavirus COVID-19 crisis, according to the region's interagency task force. In related vein, the ITF of Llano del Sur and a component of BAM said it tapped dozens of social welfare workers and volunteers to pack substantial volume of relief foods and household need for distribution this week. Identified household in 39 constituent towns. Okay, provincial ITF spokesman MP Gia Alonto Adjong, a member also of the interim BAM Parliament, said they intended to distribute the relief package on a house-to-house basis to avoid crowding in a simple dispersal and prevent an instant of interpersonal contact, discouraged in the COVID-19 preventive protocols. At the press briefing here on Monday, regional interagency task force spokesman Attorney Muhammad Asnin Pindatun said the Bar Ministry of Social Services
and Development, okay, has initially downloaded 7.2 million to component provincial LGUs. Okay. From the initial fund, the MSSD earmarked food containing 25 kilos of rice, 10 pieces of noodles, 7 pieces of corned beef, 7 cans of tuna, 2 cans of sardines, and 3-in-1 coffee for each family. The volume is just initial step in our intent to provide all farm constituent families, especially those in the dire of food supplies or adversely affected in the restrained movement amid lockdowns, Pendatun said in Filipino. The Office of the Regional Chief Minister Ahud Haji Murad Ibrahim was also preparing financial assistance for labor workers in the region pursuant to the Department of Labor and Employment Advisory Number 12 entitling each worker to receive 5,000 cash assistance nationwide regardless of status, he said, mga suki bayan na. Apart from the 5,000 peso cash aid, the government will also provide food stamp for all labor workers and lowly employees in the region, Pendatun na din. Okay, at Monday press briefing, Farm Health Minister Dr. Sapula Dipatuan. Okay, Sapula Dipatuan said his ministry will also downloaded 2,000 million web rural 2 million, sorry po, no? Download 2 million. O, correct natin, no? Baka magkamali sila, 2,000. Okay, download 2 million to every rural health units, RHUs in the region, to ensure their sufficient of medical supplies and equipment. Okay? Hindi pwede mawalan ng supply tulad ng mga gamot. Ang mga RHU natin, we will download the additional fund as soon as possible, Dipatuan said. Dr. Dipatuan also echoed Chief Minister Ibrahim advocacy that all medical expenses of COVID-19 patients in the region will be covered by the BARM Ayudang Medical mula sa Bangsamoro o Rambag program, mga suki, mga tagapakinig. So, kaya nga, kumilos na po ang government ng BARM para po tulungan ng mga kababayan natin na yung tinamaan po ng crisis doon ng COVID-19 kakawito. So, yan ang magandang pakinggan. Kung mga ganon po ay marinig natin na action ng pamahalaan BARM, mga suki ng bayan. No? Action. Yan po magandang pakinggan, mga kababayan. No? So, yan na lang ang importante lang ay monitoring, mga suki. Kung makarating ba yung tulong po ng government sa taong bayan, no? Okay, ang BARM sa taong bayan, yan ang dapat subaybayan ng mga monitoring team, mga kababayan. Sandali lang.
Okay, may post dito si John Unson, no? Okay, worried siya. Sabi niya, may say we are a family of a frontliner. Okay, sabi niya, my brother and his spouse in Northern Ireland are nurses. Okay, both nurses, no? They have a COVID-19 cases in United Kingdom of Great Britain and Northern Ireland. My sister in California is a nurse. There's a high prevalence of the disease there too. My daughter is a nurse in Al Ain in the United Arab Emirates. My son is a nurse and works as a rapid deployment emergency responder in the Bangsamoro regional government. I also have a cousin who are health workers in other states in the Middle East. I know many of my families in Maguindanao, Cotabato City, and Basilan, which is my second home province, that has members working as nurses in the hospital in coronavirus-stricken countries. May we have a different religion, but we can pray together for their protection from this pestilence. Tama. We only have one God, the designer of this universe, whose power is limitless, like knowing how many strands of hair each person has on the head. Yan po mga suke. Huwag ka worried, Janonson. Hindi ka dapat mag-alala. Lahat ito ay disenyo ng Panginoon natin. Sinabi mo isang Panginoon lang kahit magkaiba-iba ng panampalataya. Okay, magkaiba-iba. Pero ang design ng Panginoon ay isubmit natin lahat sa disenyo ng Panginoon ito, no? Okay, mag-ingat tayo. Okay, careful tayo. Okay, ito mga ito ay kung darating talaga ang kamatayan sa iyo, hindi ka makaiwas. Janonson, no? So, yan na lang. Pray. Okay. Pray tayo parehas, Janonson, no? Okay. Huwag kang matakot. May kanya-kanyang disenyo po ang Panginoon sa atin. Lahat ng may buhay, dumanas po ng kamatayan, Janonson, no? So, hindi ka dapat matakot. Hindi ka dapat i-worry dito po sa disenyo ng Panginoon sa lahat ng taong sa daigdig, mga kababayan, no? Ayan.
Okay, pakicheck lang na WHO, no? Kindly check this report. Spain reported 6,600 new coronavirus cases overnight. Over 500 dead, no? Okay, the number of fatalities rose to 2,696 overnight from 2,182. The ministry said. Okay, the numbers of the new coronavirus cases in Spain jumped on Tuesday to 39,670 from 33,089 cases registered on Monday, the health ministry reported. Okay, on Tuesday, the number of fatalities rose to 2,696. Okay, overnight from 2,100. Sa Spain ito, no? So, WHO, kindly check this report from breaking news from Spain. Reuters. Okay, ang source, Reuters mga sukiuban. Hindi ata magsunungalang Reuters, no? Okay. Ayan. So, ayan po ang okay. Okay. Ayan, orasan natin alas 7:34 na, no? Sandali lang. Okay, kung saan ako nagaling, munisipyo ng Sumisip, Basilan Province, no? Mamigay din ng mga relief food, no? Okay, salamat sa iyo ng Sumisip, lalo na sa aming aktibong mayor. Okay, si Gulam Hataman, sino ba yun? Okay, si Adnan Hataman, mga suklaban, no? Jul Adnan, mayor po ng Sumisip ngayon. Sa assistance sa inyong binibigay, ang mga apektadong pamilya ng pandemic na ating pinagdanan sa kasalukuyan. Okay, ayan. So, marami rin pagkain na nasa dump truck. Okay? Ayan po ang balita sa province. Monitor natin ito, no? Okay? Ayan. Dito po sa Barangay Hall ng Tumahubong, no? So, ayan. May mga makakain ang mga taga-Sumisip municipality, no? Okay. Good. Ayan. Very good. Okay, balita sa Bangsamoro Frontliner of Health Workers, nandito na ang inyong medical supply mula sa Bangsamoro Government. Cotabato City, okay, dumating na sa Bangsamoro Government Center ang paunang medical supply na binili ng Bangsamoro Government para sa ating mga health workers at frontliners sa Bangsamoro na ngayon. Okay. Okay, nakikipaglaban sa sakit ng coronavirus disease 2019 o COVID-19. Ang medical supplies ay ipapamahagi sa lahat ng Provincial Emergency Operations Center bilang suporta sa bawat probinsya. Okay, ang paunang medical supplies ay naglalaman ng personal protective equipment, PPE. Okay, ito palang PPE, no? Personal protective equipment.
surgical mask, face shield, isolation gown, 70%. Maghanap ako ng alcohol magmula ilang araw na hindi ko makakita. Meron kanina dito sa City Mall, maagang-maaga po natapos na, no? Hingi tayo doon. 70% isopropyl alcohol, disinfection solution, thermal scanner, assorted medicine, at turbo misting machine. Okay, inaasahan naman ang pagdating ng mga susunod na medical supplies anumang araw, mga kababayan, na ito ang serbisyong Bangsamoro government para sa Bangsamoro ni Chief Minister Alhaj Murad Ibrahim. Yan. Okay. Yan ang gusto natin action kaagad, mga kababayan. So, nariyan na. Okay. Okay, bit po ng mga sundalo, no? Mga frontliner po sa COVID-19, mga kababayan, na? Okay. Ayan. Ayan na si Hilaw. Okay, ay masayang mag-birthday ng kasama mga kapatid niya, na? Okay. Happy birthday, Hilaw. Ayan. Okay, palagay ko lang na tayong oras. Balitang hangin tayo, mga kababayan, no? Okay. Ayan. $8K, tig 8K. Okay, tig 8,000 ay salamat kung ganun, mga sukibabayan, no? Okay, tig 8K. Bibigyan tayo ng tig 8K. Ay masayang-masaya, mga kababayan, no? Okay. Okay. Napakaganda kung magbigay ng 8,000, mga kababayan, na? Ayan. Ayan. Okay, sandali.
So, huwag na tayo magpahaba pa. Ay, magbalit ang hangin mga kababayan, no? O, antayin niyo balit ang hangin. Magandang hapon. Patuloy pa rin umiiral at nakakaapekto itong easterlies dito po sa may Southern Luzon, Visayas at Mindanao. Samantala, yung binabantayan po nating low pressure area, nasa labas pa rin po ng Philippine Area of Responsibility, and as of 3 p.m. ay muli itong namataan sa layong 1,185 kilometers east-southeast po yan ng Mindanao. At batay po sa ating analysis, maliit po ang tsansa na mag-develop po ito into a tropical depression at inaasahan po natin na posibleng mag-move po ito pakanluran at posibleng magdulot po ng mga pagulan dito po sa eastern section ng Mindanao. Makikita po natin sa ating satellite imagery, mas mataas po ang tsansa ng mga pagulan, mga isolated na mga pagulan at thunderstorms dito po sa Mindanao. Para sa magiging lagay ng ating panahon dito po sa Metro Manila at sa natitirang bahagi po ng Luzon, bahagyang maulap hanggang sa maulap na kalangitan ang mararanasan maliban na lamang sa mga isolated na mga pag-ulan. Dito po sa Metro Manila, nasa 24 to 34 degrees Celsius ang forecast daytime temperature. Dito naman po sa Tagaytay City, posibleng umabot sa 30 degrees Celsius. Sa Lawag City naman po, posibleng umabot sa 34 degrees Celsius ang possible highest temperature. Sa Baguio City, nasa pagitan ng 15 to 25 degrees Celsius. Lawag City, nasa 22 to 31 degrees Celsius. Dito naman po sa may Legazpi City, possible po ang mga isolated na mga pagulan or thunderstorms. Posibleng umabot sa 32 degrees Celsius ang pinakamainit na temperatura. Habang sa Puerto Princesa City, nasa pagitan ng 25 to 32 degrees Celsius ang forecast daytime temperature po natin in the next 24 hours sa may Puerto Princesa City. Para naman po sa Kabisayaan, ang buong Kabisayaan ay patuloy pa rin pong makakanas ng magandang panahon maliban na lamang sa mga isolated na mga pagulan at thunderstorms sa dakong hapon or gabi. Dito po sa Iloilo City, Metro Cebu at Tacloban City, forecast daytime temperature po natin ay nasa pagitan ng 25 to 32 degrees Celsius. Dito naman po sa Mindanao, in the next 24 hours, ay hindi po natin inaasahan na makaka-apekto po itong low pressure area. At inaasahan pa rin po natin na in the next 24 hours ay bahagyang maulap hanggang sa maulap na kalangitan ang mararanasan sa buong Mindanao. Subalit, mas mataas po ang tsansa ng mga isolated na mga pagulan at thunderstorms sa dakong hapon or gabi. Dito po sa Metro Davao, nasa pagitan ng 25 to 32 degrees Celsius ang agwat ng temperatura, habang sa Valencia City, nasa 18 to 30 degrees Celsius. Cagayan de Oro, posibleng umabot sa 32 degrees Celsius ang pinakamainit ng temperatura, habang sa Zamboanga City naman po, nasa pagitan ng 23 to 32 degrees Celsius. Para naman po sa ating sea condition, banayan hanggang sa katamtaman ng pag-alon ng karagatan, kaya wala po tayong nakataas na gale warning sa anumang bahagi po ng kapuluan at pwede pa rin pong pumalaot ang ating mga kababayang mangisda at yung gumagamit po ng maliit na sasakyang pangdagat. For a 3-day weather outlook dito po sa Metro Manila, patuloy pa rin pong makakaranas ng magandang panahon in the next 3 days. Posible po ang mga isolated na mga pagulan at thunderstorms sa darating na Friday at Saturday. Nasa 34 to 35 degrees Celsius ang forecast natin ng possible highest temperature dito po sa Metro Manila. Para naman po sa Baguio City, in the next 3 days, that's Thursday to Saturday, ay bahagyang maulap hanggang sa maulap na kalangitan ang mararanasan, maliban na lamang sa mga isolated na mga pagulan at thunderstorms. Nasa pagitan ng 25 to 26 degrees Celsius ang pinakamainit na temperatura. Para naman po sa Legazpi City, possible po ang mga isolated na mga pagulan at thunderstorms sa dakong hapon or gabi. Nasa pagitan ng 25 to 32 degrees Celsius ang forecast daytime temperature po natin in the next 3 days dyan po sa Legazpi City. Para naman po sa Kabisayaan, particular na po sa Cebu City, 25 to 32 degrees Celsius ang forecast daytime temperature po natin in the next 3 days. Generally fair weather po ang mararanasan sa Cebu City from Thursday to Saturday. Dito naman po sa Mindanao, inaasahan po natin na makaka-apekto itong trough ng LPA at dito sa darating na Thursday at Friday, inaasahan po natin ang maulap na kalangitan na may kalat-kalat na mga pagulan at thunderstorm. Sa darating na Saturday, posibleng maganda na po ang panahon dyan sa Davao City, maliban na lamang sa mga isolated na mga pagulan or thunderstorms. Nasa pagitan ng 24 to 31 degrees Celsius
Celsius ang forecast daytime temperature po natin sa Davao City. Ang araw ay lulubog sa ganap na 6:07 ng gabi at sisikat naman ito bukas ng umaga sa ganap na 5:57. At yan muna po ang latest mula po dito sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Ako po si Sheila Reyes. Magandang hapon po. Okay, Sheila Reyes ng Pag-asa, no? National Grid Corporation. Okay. Tama na. Sheila Reyes ng forecast center po ng Pag-asa, mga kababayan, no? So, wala na tayong balita sa tama na po. Okay. Ayan. Tama na. Ang latest count po ng COVID-19 ay may additional 2 patay. Okay, may naka-recover bagong 2, total may 20. Pero ang may kaso, may cases, umabot po ng 552. And then ay may bago naman pumasok, confirmed din ay 90, mga kababayan. Source, DOH, mga kababayan, no? Okay, DOH. Ayan, so ibig sabihin kailangan patuloy pa rin pag-iingat natin lahat, no? Okay. Ang pinaka-problema itong sa mga doktor, no? Yung mga medical health worker po ay nasa frontliner, no? Armed Forces of the Philippines, PNP, at mga volunteer po, mga kababayan, no? Okay, ayan. So, sinabi ni Ali Makabalang ang mga taga-pagbalita ay medyo problema, no? Okay. So, yun, may problema, may kunting problema. Kasi, hindi na gaano po contact sa mga kliyente po sa labas, mga kababayan, no? Pero ganun din. Talagang magtiis, mga kababayan, no? Kahit medyo ganito, ay tiis pa rin magbigay po ng information, mga kababayan, no? Okay. Ayan. Totoo yun. Yung iba hindi umamin yan, pero totoo, mga kababayan, no? Okay, tinatago lang, nahiya. Pero kami ni Ali Makabalang ay hindi kami mahiya. Magsabi po ng totoo, no? Okay. So, medyo kunting pahirap ang panahon ngayon, mga kababayan, no? Kahit sino ata ay medyo nahirapan sa panahon ngayon. Pero ganun lang. Talagang ang disenyo ng Panginoon ay lagi ganyan. Lagi may mga ganyan, mga kababayan, no? Hindi natin mapigilan yan kasi meron tayong malaking pagkakamali na, no? Iyan ang disenyo, hindi gawa-gawa natin, disenyo po ng Panginoon Allah, mga kababayan, no? Para pag-trial ba, testing, kung hanggang saan tayo, mga kababayan, no? Okay. Ayan. So, ayan ang pangamba natin itong inulit-ulit natin itong COVID ng bulsa, mga kababayan, no? COVID ng tiyan. Ayan. Pero sa bahan, wala ng problema. Okay, marami tayong nakita sa bahan, mga kababayan, no? Ayan. Ayan. So, tapusin natin ang balita sa gabing ito. Baka maputulang time. This has been Abs naman po sa programa Halo-Halo Special. Opinion Balita at iba pa. Okay, kaagapay po ang ADLSNTV News Online. Okay. Sa inyong programa ay tinutukan po from umaga hanggang gabi, mga kababayan. So, bye-bye sa inyong lahat, mga kababayan, no? Kaya mo-bless naman. Administration pinagbalita at ito ay tumatalay sa naisupang kasalukuyan at nakaunong. Mapapolitika, mapapunong, mapakomentaryo at balita ang programa ito'y patas sa lahat. Wala
walang kinikilingan, walang kinakampihan, at walang pinapamigan ang programa ito. Ang programa ito ay public service sa kahanginan at trabaho